mananalo sa mga nadali natin today, bossing. Alam na. Eto na. Ang mga letter na panggagalingan ng sagot dala ng mga Ibibay! Eto na kami ulit. Oo nga. Mag-choosy na tayo. Nag-i-etchingin na letters nyo. Ano naman yung mga letters na yan? Unaan sa pagtakbo. Kaway-kaway ng ganito. Kumakaway pa. Namin ang tatlo. Choosy-choosy na to. Choosy-choosy Sa dalawa tatlo. Sa letter T at letter A. Choose na ng gusto mo. Para manalo sa itatak mo. Choose ng letra mo. Isa, dalawa, tatlo. Sa letter T at letter A. Hindi na ng gusto mo. Na ang swerte mo. Wala si Tukutong, ha? Hindi na kayo. Choose na to. Okay, check lang. Letter A A. and letter... Sabi A. Saan yung A? Naligaw. Check mo nga yan. Parang H. Tama. Yan. Okay. Pasado. A. At ang letter D naman... D! D ba yan? Ha? Parang B. Maliit na D! Okay, thank you, Ibi Babes. Pasado. Choosy-choose na kayo. Wow. Wow. Choosy-choosy. D or A. Ready? Go! Up. Up. Parang dadlang Da, yan. da, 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 da. D-A-D. Up. Yeah. Vic. Licious. Alright. Meron tayong 1,000 na load. From TM at Globe, tanggapin nyo at may cash pa yan. Dala ni Hopya. Hey! Ba't mo tinapon? Hindi, tinataas ko. Oo nga, ikaw Siyempre, pag talaga. tinaas mo, ganun. Oh. Ay, naku. Mananakit pa ng tao. Magkano yan? 2,000. 2,000 pesos. Oh. May pan-load na. Isa. Boundary na. May pan-text. Isa. Okay ka na, Ricardo. O, halika, tanungan na tayo. Pero si Ricardo de la Merced,